Sa ulo ng mga nagbabagang balita, magnitude 4.7 na lindol yumanig sa Northern at Central Luzon. El Nino maaaring makaapekto sa pagtaas ng bilang ng mga forest fires. Ilang miyembro ng SSS reklamo ang madalas na pag-offline ng SSS online site at application site. Iba't ibang grupo sa Ilocos Region tiniyak ang kahandaan sa sakuna. At pagdiriwang ng Bagoong Festival ng Lingayen, Pangasinan, umarangkada na. Bagamalam, Amyanan, Luzon. Narito na ang mga bago at may init na mga balita. Idiniklara na ng Pag-asa ang paghina ng La Nina sa bansa, pero kasabay nito ang pagpasok ng El Nino. Kaya naman naghahanda na ang BFP sa maaaring pagdami pa ng mga kaso ng forest fires. Magbabalita Charles Limon. Labis na pag-uulan. Ito ang epekto ng La Nina o ang paglamig ng tubig sa dagat Pasipiko sa bansa noong nakarang taon. Pero idineklara ngayon ng Pag-asa ang unti-unting paghina nito. Nakikita natin na nag-neutral na yung sea surface temperature. Na kung saan, kaya dinideklara ng Pag-asa na we are in the neutral condition sa El Nino phenomena. Ibig sabihin, this February, March, April, we are expecting na tayo ay nasa neutral na. Pero sa paghina ng La Nina sa bansa ay ang pagpasok naman ng El Nino. Ito ay ang pag-init ng tubig ng dagat Pasipiko na maaaring magdulot ng labis na tagtuyot sa bansa. May, June, July. So yun yung mga season natin every 3 months. So by May, June, July, magkakaroon tayo ng na increase of temperature. Ibig sabihin, may El Nino tayong nakikita. Dahil dito, nangangamba ang Bureau of Fire Protection Cordillera sa pagdami palalo ng mga forest fires sa rehiyon. Ito ay sundan ng El Nino, no? Of course, it will affect, no? Kasi ang Cordillera ay of course, it is a mountainous region kung saan na talagang magiging mas tuyo yung ating mga dahon, yung ating mga kabundukan. Kaya may mas malaking chance na magkaroon tayo ng just like what we said, yung ating mga forest fire na nagaganap this past few weeks, no? Hindi pa man sumasapit ang El Nino, nakapagtala na ang ahensya ng 53 forest fire at 25 grass fire sa rehiyon. Pinakamarami dito ay sa probinsya ng Benguet na umabot sa 25. Kaya tiniyak ng BFP Baguio ang kahandaan nito sa sunog. So bale may mga allied na agencies naman tayo na tumutulong sir. Katulad sa amin sir dito sa Bureau of Fire. Nagtutulungan ng bawat istasyon. Minsan nag-augment din ng tuba sa amin. Ang mga ibang station katulad ng tuba at kami rin nag-augment sa kanila. At nagtutulungan. So pinapaigting pa rin natin yung fire prevention natin sa pamamagitan ng pagbibigay ng fire prevention tips at paalala sa ating komunidad. Babala ng Pag-asa, hindi lamang tagtuyot ang asahan tuwing El Nino, kundi pati malalakas na bagyo. Dahil nga mainit sa karagatan. Alam mo naman na ang tropical cyclone ay doon kumukuha sa warm temperature. So kapag may mga ganitong instances na mayroon tayong El Nino, minsan may mga extreme tropical cyclone tayong mararanasan. Sa ngayon, patuloy pa rin ang pag-ihip ng hanging amihan sa Luzon, pero inaasahang hihina ito pagdating ng Abril. Sa buwan ding ito, inaasahan na idedeklara ng Pag-asa ang pagsisimula ng dry season o summer season. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Sa patuloy na pagsusulong ng SSS ng digitalization, problema ng mga miyembro nito ang kadalasang pagiging offline ng kanilang website at iba pang online applications. Narito ang report.
Mas mabilis na serbisyo para sa milyong miyembro ng SSS ang target ng ahensya sa patuloy na pagsulong ng digitalization o pagsasagawa ng mga transactions online. Sa ilang pindot lamang kasi, maaari mo nang ma-access ang iyong account at magawa ang mga kinakailangan. Sa ngayon po, during the pandemic, talaga hong hindi makapunta yung members natin sa mga branches dahil sa COVID. So talagang nagsumikap po kami na ilagay sa online. Pero reklamo ng ilang netizens, madalas daw offline o down ang system ng kanilang website at iba pang SSS applications. Ayon sa SSS, hindi raw nila ito kontrolado. Pero syempre, pag online, maraming challenges, di ba? Wala tayong internet, mabagal yung internet, hindi tayo marunong. A lot of times, hindi rin naman kasalanan ng SSS yan. Kasi sa local issues yan, no? sa mga service providers. So, i-explain din namin po, something that is beyond my control, definitely I cannot control. It is what it is, di ba? Kanila lang daw maipapayo at maitutulong ay ang paghikayat sa mga miyembro na gamitin ang mga digital branch sa mga e-center ng mga opisina. Kung hindi naman po makapunta, may bago po kaming programa na e-center sa barangay. Okay? So, yung sa barangay, like for example, ang pilot po namin sa Sagay. So, malayo po. Minsan walang pamasahe, walang ganon. So, just go to the barangay. May isa po kaming latest, yung SSS e-wheels. E-wheels sa barangay. So, kami po ang pupunta sa inyo. Kung kasalukuyan pa rin daw offline ang kanilang system, brochures na naglalaman ng mga hakbang o proseso ang kanilang ipapamahagi na maaring sundan ng mga miyembro kapag muli nang gumagana ang system. Pwede rin daw magtungo sa Usap Tayo portal. You can access yung crms.sss.gov.ph. So meron doon, part of that, meron tayong mga knowledge base, yung mga products and programs of SSS, if you have anything na you want to learn, na makikita na ninyo doon. And then meron din tayong mga frequently asked questions, yung mga current programs or the emerging issues or concerns na may mga sagot na kami doon. Maaari rin daw tumawag sa kanilang hotline para magpatulong. Sinisikap naman nilang dagdagan ang kanilang mga agents na sasagot sa tawag ng mga miyembro. Bukod sa mga payong ito, wala silang eksaktong kasagutan o solusyon sa problema sa pagiging offline ng kanilang website at iba pa nilang mobile applications. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Edukasyon, kalusugan at mga programang makatutulong sa pinansyal na kapabilidad ng mga residente ang tinututukan ngayon ng mga pamahalaang panlalawigan ng La Union, Pangasinan at Pampanga. Magbabalita Jose Robert Inventor. Upang mapalawak ang kaalaman ng mga kabataan sa La Union tungkol sa kanilang probinsya, inendorso ng DepEd La Union Schools Division Office at ng pamahalaang panlalawigan ang ABCs of the La Union History. Ang 26 na letrang alpabeto maliban sa letrang X ay may mga kahulugang bagay na tungkol sa probinsya. 3,000 mag-aaral sa 20 piling paaralan sa probinsya ang binigyan ng kopya ng nasabing reading material. Sa Pampanga, higit 50 bedridden na residente ng Candaba ang nakatanggap ng tulong pinansyal mula sa pamahalaang panlalawigan. Bawat isa nakatanggap ng cash assistance, food packs at gatas. Tinanggap naman ito ng mga kapamilya ng mga benepisyaryo. Samantala, nahatira ng libreng dental services ang mga residente ng Lubao, Pampanga. Ito'y matapos na magsagawa ng dental mission sa ilalim ng Alagang Nanay Preventive Healthcare Program ng pamahalaang panlalawigan. Higit 6,000 mga barangay tanod at barangay healthcare workers mula sa mga bayan ng Bayambang, Calasiao at Santa Barbara ang nakatanggap ng pinansyal na tulong mula sa pamahalaang panlalawigan ng Pangasinan. Ito'y bilang pagkilala sa dedikasyon ng mga community volunteers sa pagpapanatili ng kapayapaan at kalinisan sa kani-kanilang mga barangay. Personal ring inabot ni Governor Ramon Gico III ang mga nasabing tulong. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines. Susunod,
Magnitude 4.7 na lindol, yumanig sa Northern at Central Luzon. Yan at iba pang mga balita. Abangan! Sa mga mahal nating OFW na nagpaplanong mag-alaga ng hayop bilang karagdagang pangkabuhayan, alam nyo ba na ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement isa sa mga pinagkakatiwalaang produkto ng Animal Backyard Raising? Sa pamamagitan ng King's Vita Plus Animal Feed Supplement, mabilis ang kita dahil makapagbigay ito ng mas mabilis na pagbigat at paglaki ng mga inaalagaang hayop. Ito'y dahil sa mga benepisyong hatid ng King's Vita Plus Animal Feed Supplement tulad ng pampalakas ng mga buto, pampabigat ng timbang, pampadami ng gatas ng kambing at baka, mabilis na paglaki, proteksyon ng mga sakit, maiwasan ang dehydration at energy booster, pampagana sa pagkain dahil puno ito sa vitamins at minerals, electrolytes, calcium at D3, amino acid at enzyme, omega-3 at probiotics. Sa paggamit, i-mix lang ng 1 kutsara sa 1 galon ng tubig o 1 kutsara sa 3 kilo ng feeds at ibigay ito araw-araw. Huwag mag-alala dahil wala itong overdose. King's Vita Plus Animal Feed Supplement, mabibili sa mga Agri-Vet stores. So masakit ang ulo sa Pauliniment yung haway garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang aw sa Pau! Bulok, maliliit at hindi ba malusog ang inyong mga halaman? Omega Green ang kasagutan. Ihalo lang ang 2 kutsara nito sa isang maliit na container at kaunting tubig. Pagkatapos ay ihalo sa knapsack sprayer at pwede na itong ispray sa mga pananim. Meron itong nitrogen, phosphorus, magnesium, copper at zinc na tumutulong sa pagpapaganda at pagpapabilis ng tubo, pagpapanatili ng nutrisyon, mas malagong mga dahon at panlaban sa mga sakit ng mga halaman. Hindi rin ito nakasasama sa kapaligiran. Pwede rin ito sa kahit anong klase ng halaman, mapa-highland crops o lowland crops. Omega Green by Encam Agri-Marketing, the ultimate friend of farmers. Niyanig ng 4.7 magnitude tectonic earthquake ang Zambales at ilang parte ng Northern at Central Luzon. Narito ang balita. Pasado alas 12 ng tanghali kanina, naramdaman ang 4.7 magnitude tectonic earthquake na tumagal ng ilang segundo. Naitala ang epicenter nito sa bayan ng Masinloc, Zambales. Naramdaman ang intensity 3 ng pagyanig sa bayan ng Infanta, Pangasinan, Lucena City sa Quezon, Santa Ignacia, Tarlac, pati na rin ang Iba at Cabangan, Zambales. Intensity 2 naman ang naramdaman sa Orani, Bataan, Santol, La Union, Bamban, Tarlac City, Olongapo City, Zambales at Baguio City. Naitala ang intensity 1 sa Dinalupihan at Abukay, Bataan, Obando sa Malolos City, Plaridel, Kalumpit at San Ildefonso sa Bulacan, Rojas City, Capiz, Tagaytay City, Marikina City at Pasay. Intensity 1 din ang naramdaman sa Vigan City, Ilocos Sur, San Jose at Gapan City, Nueva Ecija, Gagua at Magalang, Pampanga, Urdaneta at Bulinaw sa Pangasinan, Bayan ng Ramos sa Tarlac at Subic, Zambales. Wala namang inaasahang aftershock pero patuloy na pinag-iingat at pinaghahanda ang mga residente. Ren D. Guzman para sa Luzon Headlines. Inilatag ng Office of Civil Defense Ilocos Region at ng iba pang mga grupo ang kanilang mga paghahanda sakaling magkaroon ng mga sakuna. Magbabalik sa report, Charles Limon. Nagpakitang gilas ang Bureau of Fire Protection ng Candon City, Ilocos Sur sa isinagawang Community Auxiliary Group Training kahapon. Ipinakita dito ang paglalapat ng first aid, bandaging at rescue transfer ng isang biktima. Dinalohan ito ng iba't ibang auxiliary group na katuwang ng City Disaster Risk Reduction and Management Office ng lungsod.
Sa San Carlos City, Pangasinan naman, isinagawa ang isang community-based disaster risk reduction and management training. Nakilahok dito ang iba't ibang mga barangay mula Region 1 upang matiyak ang kahandaan at pagresponde ng mga barangay tuwing may sakuna. Inorganisa ito ng Office of Civil Defense Region 1. Maliban dito, nagsagawa din ang ahensya ng training sa mga opisyal at kawani ng pamalang bayan ng Lingayen. Itinuro sa kanila ang pagtataguyod ng Basic Incident Command System na mahalaga sa pagresponde ng kahit anumang sakuna. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Kung ikaw ay nagpakasal, ang property nyo ay maging isa. What is yours is mine. What is mine is yours. Ito yung basic doctrine ng marriage. Ito yung tinatawag natin conjugal relationship between husband and wife. Kung maginhawa ang buhay ng mag-asawa, walang problema. Pero the moment nagkakaroon na ng utang ang either husband or wife or both, how is the extent? Ano yung extent ng payment ng conjugal debts, no, out of the conjugal properties? Under Article 121 of the Family Code, sabi niya, the conjugal partnership shall be liable for all debts and obligations contracted during the marriage, and this is under the, not only under the Family Code but also yung Civil Code. Pero merong criteria ito. Dapat yung conjugal debt na yan inured to the benefit of the family. So, halimbawa, kayo ay umutang or yung husband ay umutang upang magpagawa ng bahay o kaya bumili ng kotse. Did it inure to the benefit of the partnership? Sigurado naman, because the house or the car benefits the family. So, kung nagkaroon ng failure to pay yung utang on the house or the car, ano ang hahabulin na properties ng nagpautang? It will go back to the conjugal partnership. So yung iba-ibang arian ng conjugal partnership pwedeng hatakin ng debtor or ng creditor for that matter. Halimbawa, si husband naman ay nagkasino, natalo ng 1 milyon. Pwede bang habulin ng casino operator yung conjugal partnership properties? Again, we go back to the question, did it inure to the benefit of the conjugal partnership? Ang pagsusugal ba sa casino ay benepisyo sa iyong pamilya? Again, here, definitely, it did not inure to the benefit of the conjugal partnership, so hindi mo pwedeng habulin yung other properties of the conjugal partnership. Ito ay diniscuss sa kasong Ayala Investment and Development Corporation versus Court of Appeals. At ang basic nga dito is the phrase that it inures to the benefit of the conjugal partnership. Susunod, pagdiriwang ng Bagoong Festival sa Lingayen, Pangasinan muling nagbabalik. Ang detalye abangan sa pagbabalik ng Luzon Headlines. Sa milk ng batang 90s, tara't atin lang i-try. Ang batang 90s milk tea, di ka magsisisi, promise. Sa milk ng batang 90s. Bizarre Music offers a complete line of musical instruments. Bizarre Music, Baguio Spot
bringing music closer to your hearts. Muli naman pong nagbabalik sa bayan ng Lingayen sa Pangasinan ang kanilang Bagoong Festival. Tayo na't matakam at mag-enjoy sa kwento ni Jose Robert Inventor. Bagoong ang isa sa mga ipinagmamalaking produkto ng Lingayen, Pangasinan. Kaya tuwing Marso, ipinagdiriwang nila ang Bagoong Festival. Ngayong araw, nakiisa ang mga opisyal at mga residente ng bayan sa isang motorcade. Nagsimula ito sa Lingayen Baywalk at nagtapos sa Lingayen Civic Center. Dito, sinalubong sila ng masayang mga tugtugan. Dito na rin formal na binuksan ang pagdiriwang. Pinangunahan ito ni Lingayen Mayor Leopoldo Batawil. To all of you, people of Lingayen, my special thanks. I am the most inspired person, so to speak. Today, having seen all the continuing developments, ang ganda ng ginawa natin for our beloved town of Lingayen. Isa sa mga highlight ng pagdiriwang ang street dance competition at grand float parade na isasagawa sa ika-18 ng Marso. Magtatagal ang pagdiriwang hanggang sa huling araw ng buwan. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines. At yan ang mga balitang nakalap ng Luzon Headlines ngayong araw. Muli, maraming salamat at magandang araw sa ating lahat.